Kawawang Jobert Valdistamon, pag nagkataon makukulong ng walang kasalanan. Pakinggan po natin yung pahayag ng kanyang kasama doon sa trabaho. Anong pangalan niyo po, Tay? Federico Cambangon Jr. Yan, Tatay Federico. Si Jobert, nanonood po yung nauulat kay Jobert. Kayo daw po yung nakasama ni Jobert dito na natulog? Opo. Saan po pwede yung pumano sa akin? Kung saan kayo nakapwesto dun sa pagtulog po ninyo? Diyan po sa akin, sa may dito banda, sa side. Apo, sige po, lang napantahan lang po natin ulit. Balikan natin mga kabrigada yung area. Sinasabi yung tulog. Ito yung kasama, si Tatay Federico, yung kasama ni dito po ako natutulog. Jobert. Diyan po kayo sa area na yan. Mm. So, tapos si Jobert po, yun dito, ito sa may duyan na to. Ayan, duyan na yan, kinakabit niya yan dyan. Eh, nung gabi na yan, anong oras po kayo natulog nun? Nine. Nine na, ng gabi. Kasi alas 7, nagiinuman pa kami. Mm. That time maybe. So hindi po ba siya umalis? Baka nagpaalam, may pinuntahan? Wala po, hindi siya umalis. Nung Biyernes na yun. Opo, dito lang kami. Nung talaga kayo? Oo. So ano yung mga napagkwentuhan nyo? May mga napagkwentuhan naman po ba kayo? Mga ano? Wala naman po, sir. Normal lang talaga? Normal lang. Pagkatapos yung mag-inuman, tulog na lang kami. Wala bang kakaiba sa kanya? Baka na gano'n siya? Wala naman. Wala. Wala akong nakikita ang kansa kanya. Problema. Sa mga kilos niya. Kamusta naman pong katrabaho itong si Jobert? Okay naman sa trabaho, sir. Mabayad yan. Masipag. Di naman po mga takaw gulo, mga ano man. Wala po. Di naman mainitin ang ulo. Nag-respeto yan sa akin, sir. Hindi lagang pa niyan. Naglalabas-labas kung saan pumupunta. Dito lang yan talaga natutulog. Matagal nyo na po bang kakilala ito si Jobert? Bago lang siya, dito lang sa trabaho din. Sa trabaho lang. Wala naman po na kukwento na ibang bagay, kaya sa mga pinsan niya, may mga nun. Wala naman po, sir. So yung ibinibintang sa kanya ng pinsan niya rin na may kaugnayan sa pagkawalangad to kay Jobelyn. So kung base sa sinasabi po ninyo, buong araw na yun, nung 5, dito lang po talaga siya? Opo, hanggang 6. Kasi nung pitsa 6, sahod namin, dito rin siya. Sweldo. Nung pagkasahod, saka siya umuwi kasi hanapin daw niya yung pinsan niyang nawawala. Ah, okay. Si Jubilin. Mm. Yun, pagkasabi niya, hanapin niya nga si Jubilin. Mga ilang araw, bumalik siya dito. Tapos na rin daw yung mag-trabaho muna siya. Oo. Kasi ngayon, may pinapapakyaw sa kanya dyan sa Hukay. Saan doon pinapapakyaw? Yung doon po sa tabi ng paga doon. Ah, doon. Yung inaayos niya doon. Hindi na nga siya, nung umpisa niya na yan, pero hindi na siya natuloy kasi nung nakaraan sa Bado, yun ang pagkasaksak sa kanya. Hindi na siya nakabalik dito, wag mula nun. Kasi yung sabi natin, lumalabas yung sa usapin dito kay, ano, kay Jobelyn, tapos yung sa pinsan niya si Leobert. Nakwento niya rin po ba sa inyo itong pinsan niya si Leobert? Wala po, wala siya nagkwento. Walang kinakwento. Kahit yung tungkol na nabanggit niya na tutulong siya sa paghahanap. Yun lang. Yun lang sabi niya. So pag nandito natutulog kayo, may mga napagkukwentuhan pa po ba kayo o wala naman? Wala naman po. Yun, ano lang talaga. Pure ano lang. Itong kwan lang, trabaho. Bukod sa ano, inom lang talaga. Inom lang, isang buti, tama na. Tulog na talaga. Kwento-kwentuhan lang. Sa anong reaksyon niyo doon sa pagkakadawit sa kanya? Hindi ka naman kwan eh. Masabi ko, mga reaksyon ko. Pero sa akin talaga, wala siyang kwan doon. Wala siyang kasalanan, wala siyang ginawang kwan. So ganun nga, dinadawit siya. Yun lang. Kasi yung araw na yun, ang sinabanggit ninyo, kasama nyo talaga siya. Opo. Dito, nung gabi na yun. Hanggang Biyernes yun, Biyernes bago Sabado, sildo namin. Pecha 5, di ba, Kwan? Biyernes? Ah. Yung Sabado, dito pa rin siya. Yung kinabukasan, pagkahapon mo, siya. Kayo na po ang magtimbang, mga ka-YouTube, sa mga pahayag kung sino ba yung nagsasabi ng katotohanan. Ito bang may katandaan na at parang talagang totoo ang sinasabi o yung pinsan na parang pinilit lang. So maraming salamat at patuloy natin tututukan ang kasong ito, mga ka-YouTube. Salamat sa panonood and God bless po sa ating lahat.